Okay, i-flash muna natin yung title natin for this segment, yung theme natin. Tingnan nyo, NEJK, NEJK, NYO. Paano nyo i-pronounce yan? Ang pronunciation ko diyan, nek-nek nyo. Ano? EJK, puro reklamo sa EJK. Meron naman bagong grupo ng mga abogado na nagbuo daw ng alyansa laban sa EJK. Wala namang EJK. And again, somebody who has extensive experience in local government, in this sudden surprise to discover that the drug problem is endemic already. Mayor Jun Simon is with us to discuss this. No? But first, let us go back and give a background, Mayor. No? Itong image ng La Pieta, ano? Yung slay of Pieta drug addict suspect si Michael Sharon, ay naimbestigahan na at lumabas dito sa mga resulta ng pag-iimbestiga na ito, ang pumatay dito ay hindi naman kapulisan kundi mga elements ng drug syndicates din. And yung asawa nitong si Sharon, ay wala ba tayong picture? Kala ko nandiyan. Ito ay inamin naman na drug user, itong si Sharon na to. Ngunit ginamit naman ito ng mga anti-government elements and ng Estados Unidos na gatungan na for example this news item from the Atlantic, meron tayong kopya dito, but I think we have it there, no? Ito yung photo po, no? Yan, can this photo end vigilante killings in the Philippines? Yung letratong yon, inassume kaagad ng mga reports na kagagawan ng pulis ang pagkamatay nitong si Sharon. And it turns out to be false. And this has damaged the image of many of the Philippines to many countries of the West. I will not say that this is the case also in the East, because the East does not necessarily agree with the West. No? So, however, anong totoo? Ito ang resulta ng Pulse Asia survey, and let's take a look at this headline. Pulse Asia reports, nearly 9 out of 10 Filipinos back the war on drugs. Although, dahil din dito sa mga publicity na misleading, and maybe their own impressions of the defects of our system, our society, the SWS naman, SWS, Social Weather Station, reports that 46% of Filipinos think casualties or collateral damage in drug war unavoidable. Ibig sabihin, 45%, halos 5 sa 10 Pilipino naniniwala na mayroong mga inosenteng nadadali din at napapatay dito sa anti-drug campaign. But tingnan natin na ito hindi contradiction. They support the anti-drug war and they accept even if there will be collateral innocent victims, which is not necessarily true. But this is the state of our society, at alam ng tao sa baba kung anong katotohanan tungkol sa drug war, sa drug situation, at kung gaano kalaganap po ito. However, kaya nga lumabas ang disgusto ko nung lumabas na naman itong high-profile lawyers behind Manlaban sa EJK Alliance. And let's just profile that, itong mga names like Diokno, Olalia, Agabin, and so on. Itong nakaraang 30 taon na naghari ang so-called rule of law. Ano nangyari sa drug menace? Lumaki ng lumaki. And many of the lawyers are experts in springing drug suspects from jail, from detention. So let's us face these realities. And that is why Jun Simon is here. I invited him. I have listened to his stories. And so Jun, explain your experience and why you support this anti-drugs crusade. Una, ako mismo, noong panahon ni Joey Diran, siya Secretary of Local Government, nabakante yung posisyon niya sa PDEA. At ako, hindi naman ako nag-aangat sa gobyerno. Pero pinuntahan ko si Joey, baka pwede ilagay mo kako ko dyan. Pati siya, siguro hindi naintindihan dahil nga, ako kasi ang background ko,
yung bahay ko mismo, we live in a middle-class community, yung sa aming mismo compound, ano? And it's not really middle class. Yung mga kapitbahay ko, lower middle class, Lower at middle meron kaming class. poor communities. Magkakatabi lang kami doon, ano? Ito ay sa Baesa. Sa Baisa, Barangay Novaliches Baisa. ba yan? Novaliches O, Novaliches. Novaliches. Na boundary kami ng Caloocan. Yung bakod ko kasi, Quezon City Quezon ako, City pa, yung katabi ng bahay ko, Caloocan ng kagad, ano? In fact, itong parokya na Santa Quiteria, na kasama sa, na doon ako nagsisimba, yan ang parokya ni Kian de los Santos. So, naging Vice President ako ng PPC yung doon. iyong medyo angat na middle class subdivision. Kukunti. At saka isa't kalahating kotse lang ang magkakasya sa isang lane ng sasakyan. So that is not exactly the middle class of Talayan Village or middle class yung sige. Malayo kami doon. So, halimbawa, naroon ako, bisa papauwi ako sa bahay namin, nakita ko, merong meeting yung asosasyon. So, sabi na, Mayor, baka pwede kayo mag-attend. Nung mag-attend naman ako doon sa meeting ng asosasyon, napagalaman ko na yung aming security guard na part-time, nagre-resign. Sabi ko, ba't nagre-resign? Natatakot daw. Dahil meron daw dumarating na alauna, alas 2 na madaling araw, na kung saan, nakalock na yung gate sa compound namin. Ang compound namin, mga 50 bahay lang naman yun. Natatakot siya. Sabi ko, ba't gusto pumasok? Nagbibili ho kasi ng droga dyan sa kila Ella, tinuro niya. So, suddenly... Totoong pangalan ba yan? Yun ang totoong pangalan. Mga nicknames ito. Anyway, nicknames. Walang apelido. No? Saka, it will no longer matter. They killed Ella. They killed. Ellen? Ella. Ella, okay. So, ngayon, si Ella kasi nakatira siya sa likod ng bahay ko. Merong apartment doon. She is 36 years old, mother of 3 children. Na doon sa bahay din na tinitiran, apartment yun, ay ang nagbabayad ng renta, nanay niya, na galing sa Amerika, silang tatlong magkakapatid din, naroon. At si Ella mismo, wala naman siyang asawa doon, kaya meron siyang tatlong anak. It turns out that she is the neighborhood pusher. At yung mga namimili, gusto bumili. So, hindi mo akalain yun? Hindi ko akalain, siyempre yun. Di ba? Sa likod ng bahay ko doon ako nagagrahe. Paglabas ko, siya una nakikita ko, nagtatatakbo yung tatlong anak niya doon, nakahubad So, pinunta ko ngayon siya na kung pwede, umalis na sila doon sa lugar namin. Nangyari, a few weeks later, pag-uwi ko, nagbago na daw, sabi ng aming association president. So, nag-meeting kami nila Ella. Ako, take it with a grain of salt dahil nga, you're talking to a pusher at sinasabi na lagi, nagbago na sila, etc. Ngayon, after a while, umuwi yung nanay ni Ella. From the States. From the States. Okay. At siyempre, tataka ko, dahil I didn't know her. Nagagalit sa akin. Ba't ko daw sila pinapalis? Hinarap ka? Nagkita kami. Nagkita kayo. Ang problema, 3 days later, napatay si Ella sa Quirino Highway. Napatay ang anak niya. Anak niya. Na si Ella. Ngayon, yung kapitbahay ko na nagbago. It turns out, nagbago pala talaga. Okay. Nakuna na CCTV. Na naglalakad sila sa Quirino Highway. This is the major thoroughfare. At meron siyang kasama dalawang lalaki. Yung isa, binalisa. Patay, Ngayon, yung isa hindi bumaril, nakilala namin at nadampot. Yung dalawa kasi nakilala Kailangan yung isa nadampot, yung isa nakawala. So, nagpatuloy yung mga investigasyon. At ako, siyempre, nasa likodan ng bahay ko. Hindi na pwedeng makikemi-kemi ako rito. Pinaimbestigahan ko na rin. Nung pinaimbestigahan ko, yung isang bata-bata ko doon, isa ko masiga, nag-report sa akin, sabi sa akin, Mayo, baka po pwede, huwag na kayo sumali dito. Dahil wala na kayong protection, wala na kayong bodyguard, wala na tayo sa pwesto. So, nakinig naman ako sa kanya. Kaya pag-alis siya sa bahay ko, sabi ko sa sarili ko, mukhang natatakot yung bata ko yun, tapang-tapang nun. So, bakit natatakot? Hanggang na-realize ko, nung buwas yung mga pangalan, yung palang pumatay, anak ng isang pulis. Na yung pulis na yun ang neighborhood kingpin, distributor sa aming lugar. At aktibo yung pulis. Nagpunta ngayon ako kay Mayor Herbert, tinawagan ko at nirefer niya ako doon sa Quezon City Director ng Pulis at nagpunta naman ako doon. Sabi nila sa akin ay, aktibo yan aktibo yung pulis na yan. Sabi sa akin ng CIDG, di patawag mo para makausap ko. Sir, suspendido ho Bakit ako suspendido? Nag-attend ng flag ceremony out of uniform. Ngayon, again, paalala, ito ang pumatay kay Ella. Yan ang tatay na pumatay. Tatay naman ang pumatay kay Ella. Ayan. Yung pumatay na kay Ella, nakuha ng CCTV. Yan. So, umabot na-trace mo na yung tatay. So, anyway, ang bottom line, nagpasuspende. So, hindi siya na-aktibo doon. So, nanalo si Digong.
Mga untouchables eh. It turns out na ito rin tatay ng pulis neto, itong pulis, siya yung hitman ng ibang pulis doon sa lugar namin, sa Quezon City. So, untouchable talaga. Dahil nga, kung meron papapatay, this is a word na hindi alam ng ordinaryong tao eh. Problema, naging alkalde rin ako. So, alam ko rin na, kaya pala natatakot yung bata ko, di ba? Na ibang klase itong mundo pinapasok namin. Bigla naupo si Digong. Ang unang ginawa ng Digong, nag-mention siya ng 5 general na involved sa droga. Police general. Police generals, isa doon sa police general na yun, yung police na nalapitan ko, yung general, na nakadestino sa Quezon City, So, paano pala ito? Nagre-report ako doon sa isang general na police na sinasabi ni Digong, isa doon sa mga general na involved, So, kaya pala delikado na talaga. Anyway, so, tamakbo na yung panahon, yung police na untouchable, napatay na yon. Yung bumaril kay Ella, napatay na rin. Kaya sa ground, anong gusto ng mga tao? Wala nang magrereklamo. Kasi At walang ni isang instance doon na dumaan sa korte, dumaan sa abogado, reklamo sa barangay. None. These are just happening amongst themselves. So ito sinasabi ko itong si Digong is waging war not against traffic violators. Dahil kung traffic violators, ang dadali mo pito. Ang kalaban mo, droge. Barilan to ibang usapan to. Ngayon, nung gumawa sa niyan, organized itong crime nito Meron silang pushers, distributors, may mga koneksyon, may tao sa kapulisan, may tao sa gobyerno. May taga-bail sa preso. So, lahat yung organisado abogado yun. Abogado ng taga-bail. Meron silang mga hitmen. Kung pinasok mo ngayon yan, anong unang mangyayari? Kaya sinasabi ko nga lagi, kung naparin nyo sana yung palabas ng Mar Rosa na si Jacqueline Jose na nanalo sa Cannes Festival, ito sinin nito, ginawa even before Digong became president, yung neighborhood pusher nakakonekta doon sa police. Yung police, pag sinabi mo may war on drugs, una yung gagawin, papatayin niya, yung police na involved sa droga, papatayin yung kanyang mga distributor. Ituturo siya So, immediately, siguro kalahati ng mga napapatay na yan, ang pumatay, itong mga klaseng police nito. Ngayon, narinig natin dito sa mga reklamador na mahihirap lang ang napapatay. Talagang mahirap kasi mapapatay. Kaya lang, hindi naman mahirap pa nakukulong lang, di ba? Yung ibang general, si Laila de Lima, hindi naman maliliit na tao yan Ito sa ground, then ang binibentahan kasi ng Shabu Kamento, sa mahirap talaga At saka pushers din doon sa level na yun. Ang hindi kasi natin naunawaan ay yung mahirap, para sa kanila, naiibsan ng kanilang gutom doon sa Shabu Anong bibili mo? Pagkain na after mga 6 hours, gutom ka na ulit. Then mag-Shabu na lang tayo. This is where, we cannot avoid but look at socialism or social market system or social welfare system. Talagang ang dysfunction ng capitalist system na talagang merong naiiwanan sa cash flow system. At naghahanap sila ng paraan na magkaroon ng counting cash para sa pagkain lang, the basics. But again, going back to this so-called mahihirap lang ang napapatay, mga paruhinog ba, mahirap. They are powerful drug dynasty. And may personal na experience ako doon sa UP, may bangko doon, pinatay para to rob the bank. Kuratong Baliling yun. Kuratong Baliling na konektado sa paruhinog. That's right. Pinatay ka agad, wala niyang warning. At nagnakaw, nasa tapat lang ng restaurant ng daughter ko yun. So, I never knew it was connected to the Paruhinogs until lumabas itong mga storya ng Kuratong Balileng's connection. So this is and then of course the Espinosas and others napakarami namang na linis na na mga powerful and rich, very rich, super rich, So kamano sa Leyte sa mga Espinosa. So makita mo yung armas nila hindi lang sa loob ng bahay. Nakakalat na sa mga kapitan de barangay. So in the event na nagkaroon ng giyera, hindi, pag lusog mo sa bahay nila, meron ng atake sa'yo, magre-retaliate sa'yo from the outside. So, this is a well-planned thing Alam niyo, no, ako hindi na mayor, dumalaw ko sa Osamis, yung kaibigan ko na city mayor, tinanong ko siya, Brad, tatakbo ka ba ulit? Ang apat lang kami doon sa kwarto Siya, yung vice mayor, at saka yung barangay captain. Yung kaibigan ko mayor, sagot sa akin, depende kay kapitan yan. Na-shock ako, di ba? So, mayor siya, kapitan de barangay yun? Oo. Okay. Nagkataon, yung palang kapitan ng barangay na pangalan ng Paruhinog. Okay. So dito pala makita ninyo na yung narco politics has been there 30 years ago.
Narito, nakokontrol na nila. In the meantime, si Parohinog, hindi lang siya naging kingmaker, siya na mismo. So, gano'n na nangyari na. At saka makita mo na, yung kanyang galamay, hindi kapulisan lang ginagamit, kundi mga mayors na in place na. So, sa mga bagay na kailangan magising lang tayo. Alam po ninyo, kami ni Mayor Jun Simon, aktivista kami nung kami nasa college. So we understand where these idealists are coming from, but they are divorced from reality. Ngunit naiba kami dahil kami nakisalamuha, we got involved in real politics, and we graduated from infantile yellow politics into the mature real world. Yeah. So I had to explain that kasi talagang nahihiwalay tayo doon sa mga ibang dating mga kasama natin. And I look at them as people who either refuse because of personal benefit or simply do not have the capacity to learn new and real things. Back to you, Mayor Sa parokya namin, sa Santa Quiteria, St. Francis of Assisi, Santa Quiteria, hindi naman kami nga walang nangawa. So yung aming pare, si Padre George, naggumawa kami ng community-based rehabilitation program. Kasama rito yung syudad, yung Barangay Anti-Drug Abuse Council, yung kapulisan, at saka yung NGO, kasama ilang mga guro, at saka yung simbahan. At gumagawa kami ng formula that may be successful, that can be replicated. And right now, nagsimula kami na mahigit 25 yung aming nire-rehab. Isa 25, yung kalahati kagad, meron silang tinatawag na kategorya yung Pantagaytay na yan, at saka Panueva Ecija. Hindi na reversible. Ngayon, bandang huli, 7 na lang ang nialagaan namin So, nung sinabi 7 So, 20, naging 7 na lang ang nag-a-attend ng rehab sessions niyo. Hindi kami maayaw, Dahil this is 1 week yan Meron yang psychological, merong simbahan, merong Zumba, kumpleto yan. Exercise yung Zumba, exercise. Kumpleto yan, sabi ko, this is not a small matter because we have to find a solution, Dahil kung hindi pwedeng banat tayo ng banat doon sa NEJK. Kailangan meron tayong madiscover because the problem is there. 3 milyon na baka maging 4 na milyon yung nagdodroga na yan. So naroon kami. Hindi kami yung maayaw. At the same time, ano ba yung isang klase ng pulis na nung meron ko, may napatay. Ito yung pamilya doon sa yung nanay-tatay, yung kanilang 2 anak, dinadala sa lolo't lola every weekend. Nung weekend na yon, yung isang anak may sakit, so isang anak lang iniwanan sa lolo't lola ng Biyernes. Pagdating ng Linggo, patay yung nanay, yung lolo't lola, patay yung apo. So, pinimbestigahan ko. Nakita ko na yung bata, ang saksak mula sa sikmura hanggang sa ngalangala. Anong ngalangala? Hanggang dito. Okay, ngalangala. So, ginano yung bata, di ba? Sabi, binadgetan ko ngayon. Sabi na, hanapin talaga. Nahuli namin. Implements of drugs. So, dinala sa opisina ko, nangikinig ako Una-una, kakilala ko yung, anyway, ba't mo naman ako sinaksak yung bata? Sagot niya sa akin, hindi ko naman po sinaksak, hawak-hawak ko lang po yung patalim, siya po yung tumakbo Hindi ba? Sabi, nangikinig ako gano'n, lumabas ako ng kwarto. Hindi ka pwedeng magwala doon sa loob ng kwarto mo So, sabi ko doon sa polis, yung maga niya, huwag yun ang dinadala rito. Ano nangyari ngayon? A few days later, yung police sinalubong ako. Sir, sabi sa akin, sumaludo. Tapos na ho. Anong tapos na? Tapos na ho. Di ba paano kayo ito? Di ba? I didn't give any orders. Yun ang kanya naging response Anyway, sa barkada ni Bato de la Rosa, mananiniwala ako may mga ganong klaseng pulis. May mga pulis na kamukha nung hepe na sila mismo distributor, napapatayin talagang lahat yung pwede magturo sa kanila. Meron din mga pulis na ganito na overzealous. At the same time, meron din mga hepe na nakabalita ako, nagkokota system. So, lahat ito ay naririyan In the meantime, this is really a war Okay, last 15 seconds. Sum it up. Ang akin kailangan magsama-sama tayo that the problem is real and a response has to be made. Sa Amerika mismo, 62,000 daw namatay sa loob ng isang taon. Sa loob ng isang taon, nakaraang taon, sa kagagamit ng droga. Hindi malit ito Sa atin, 3,000 daw yung NEJK, but we're doing something, na sana magkaunawaan tayo, mag-usap-usap tayo, yung presidente, yung mga obispo. Ako kasi, yung obispo, malapit ako
Eh, alam mo naman I'm trying to bridge something, And I hope and pray that we can come up with another formula do sa aming community-based rehabilitation program that will be more successful than what's happening today. Okay, so our third segment will go international. Alam po ninyo, tayong Pilipino, kung mag-isip tayo hanggang sa next election, no, we have to change this. We must think 25 years ahead, the way China has done it, and they have been very successful because they really analyze and plan. Now, the world is changing, and in particular, I'm referring to the Middle East and Saudi Arabia. Abangan po ninyo, kaya yan ang pag-uusapan natin sa susunod na segment.